Handa ng ilang kalahok sa gaganaping Gilon-Gilon at Bali 2025 Street Dancing Parade ngayong araw. Ayon sa ilang mananayaw na nakapanayam ng IFM News Dagupan, gabi-gabi umano silang nag-iinsayo upang maipresenta ng maayos ang kanilang inihandang sayaw para sa mga Dagupeño at bisita ngayong araw. Paghahanda na ginagawa namin is kung paano namin may sasayaw ng maayos yung mga props namin at saka kung paano namin may gagalaw at may papakita sa ibang barangay na karapat-dapat kami. Una, sampung practice kami lahit-lahit na simula kuya, ipabot, sacrifice kami para po may panalo namin ang aming team, ang cluster. Anila manaigsa na ang pagiging sports sa kanilang mga katunggali. Good luck na lang po dahil pare-parehas po ang laban tayo, pati po ang laban tayo dahil pare-parehas sa mga galawan, lalong-lalo sa mga content at dance. Ang Gilon-Gilon at Bali ay isang street dancing parade kung saan pinaghahandaan ng bawat cluster o grupo ng mga barangay sa lungsod ang iba't ibang sayaw at makukulay na costume bilang pagdiriwang sa taunang Bangus Festival. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM.